Wash out sa inyo mga kabagis. Pupunta tayo ngayon sa Alaminos City kasi magpapa-adjust tayo ng braces ko. At saka ipapag-groom natin si Britney. So ipapag-groom natin si Britney. Ayun, dalawang pangit na ng buhok niya oh. Diba? Bebe. No? Pag-groom ka mamaya no? Huwag ka makulit para hindi malaki yung babayaran natin. Nai-stress na kasi yung ngipin ko eh. Ito pakita doon naman. Ayan ah. Yeah. Nai-stress na siya guys. Kailan ba ako last nagpa-adjust? December yata yun, December. O ano na kayong June, di ba? So kailangan na natin magpa-adjust. Sa mga nagtatanong kung ilang taon na tong braces ko, comment nyo sa baba. Actually guys, sobrang tagal na talaga na itong braces ko. Bibigyan ko kayo ng hint. Simula pa to ng bakasyon ng grade 8 ko. Ano na ba ako ngayon? Anong year na ba ako ngayon, di ba? Comment nyo na lang sa baba guys. So mga kabagis, hulaan nyo kung ilang years na tong braces ko, no? So, tara na! Let's do this! Ayun guys, rundo na yung pinsan natin. Sama ka kuya ka lang? Sama ka sa Alaminos? Gawin mo dun. Motor? Anong motor? Sama daw siya, sama daw. So itain lang natin si Iwan, yung pinsan ko, no? So rundo na siya ng driver natin, si Kuya Dong. Itain na lang natin sila. Ayun guys, dito na sila, sinundo na yung pinsan ko, no? Kunin na rin si Britney. Pinsan! Sinsya ka na, ang tagal. Hello Britney oh. Ayan, hello Britney. Ay, kulit. Oh, sama ka ah. Hindi. Ah. Pasok mo na sa ano, sasakyan. Baka umaigi. Britney, baka makulit, Britney. Kulit. Yung pinangkursan? Ha? Ano? Pupunta na kami guys, no? Guys, checkpoint. Uy! Britney! Hi! Di kami lang Alaminos no? Bagay lang Marvel. Oh, sige. Palagpas tayo guys, palagpas tayo. Checkpoint na naman. So ayun guys, magpapa-adjust na tayo ng ngipin natin. So tara guys, tara tayo kay Doktora.
Napakaganda talaga dito sa Alaminos. So, andito na tayo guys. At ngayon, nandyan ka na. A few moments later. Bago kaya tate ah. Ilang buwan ka na dito? Nag-start ako ng February kaso nag-lockdown lang. Papapasok ko lang po. Gustong gusto. December ikaw. Yes, sir. Ay, sir. Yes, doc. Takil na. Eh, natanggal na nga, Dok. Tapos, parang Doon guys, tapos na tayo. Starship. Ora artista. Dito tayo. Ayun, masakit. Masakit. Pero kaya naman. Tanggalan ako yung hindi nakabit kanina yung wire.
Yung wire kanina kinakabit. Tapos natanggal na naman ako ng bracket ko. So nasa kayo. Saan? Hello? Boy pa ba yan? Tas na ako. Wala ba si Kuya Dong? Hi Britney! Buti hindi tumayat, Mas pa ako? Mas pa ako? Katulog? Uy! Mas na ako. Yun guys, maraming salamat, no? At doon nagtatapos ang ating vlog. Oh, bakit? Ayun guys, please don't forget to subscribe and click the bell button. Peace out!